kaiyan sa susunod na paghigop ng kape. Dr. M 36 in 1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M 36 in 1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Kaibigan, sapat na ba ang kaalaman mo sa iyong kalusugan? Narito ang kukumpleto. Gabay Kalusugan! Gabay Kalusugan! Tatalakay sa mga produktong higit mong kailangan. Gabay Kalusugan! Hello! Kumusta na naman ang live natin, mga kababayan dito po sa buong Bicol Region? Ay po mga tigadait, lahat na butika dyan, mabibili nyo na ang ating pong pamosong kape. Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix. Sa lahat ng mga butika sa Sipukot, available na ang ating pong Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix. Yung po mga may high blood dyan at saka matataas ho ang kanilang blood sugar level, dapat ito na ang inyong pong kinakape, ha? Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix, gawang doktor, kaya't sigurado, ha? Malaki ang may tutulong nito para sa ganun mapabuti and mapabeauty. Ayan, ang ating pong kalusugan ba? Ang bawat bakso nito ay nagkakalaga ng 237 pesos lang. Ito po ay may 12 na sachet. Ayan, may nagtekso sa atin, sabi niya, medyo may kamahalan daw yung ating pong Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix. Ang sagot ho natin dyan, alam nyo, kung mag-invest ka sa katawan mo, aba, kinakailangan din mga kababayan, napiliin ho natin yung produktong tunay na nagmamalasakit sa ating katawan. O, di ba? Kaysa naman magkasakit ka, dito na ho tayo sa totoong produktong gawa ng doktor. Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix. Subukan nyo na. Kahit isang beses lang sa isang araw kayo po nagkakape niyan, malaki ho ang maitutulong niyan para ho sa magandang kalusugan. Okay? Yun po mga lola, ha, na inuulit ko na medyo narurupok na ang kanilang mga buto. Aba, ito ang inyong dapat kinakape para hindi ho rurupok, ha, ang inyong pong mga buto-buto. Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix. Kumusta ho yung mga mag-asawa na hanggang sa ngayon 6 na taon na nagsasama, wala pang mga chikiting? Uy, subukan nyo, ha, ang uminom ng L-Max Food Supplement, ha? Malaki umitutulong yan sa fertility ho ng babae maging sa lalaki. Ay, yung po mga ayaw na hong gumising ang kanilang mga dapat gising na gising. Ito pa rin ho ang solusyon, ha? L-Max Food Supplement. Isang oras bago ho ang laban yung mag-asa, bago ho magkumot, aba, inom na ng L-Max Food Supplement. Mamaya makikita mo ninyo, si Mr. at Mrs. tahimik na yan, ha? Sa umaga, nakangiti pa si Mrs. Magtitibla na agad yan, ha, ng Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix. Yan, ang L-Max sa Goa. Mabibili sa Farmacia del St. Padre Pio, St. Daniel Pharmacy at iba pang mga butika. Saan man ho kayo naroroon, mga kababayan, hanapin lang ho sa inyong mga paboritong butika ang L-Max Food Supplement. Ayan. Yung mga may sakit sa puso, huwag munang uminom ng L-Max Food Supplement. Ayan, ha? Ulitin ko, yung po mga may sakit sa puso, huwag. Ano po? Samantala, yung po mga may mabahong kilikili dyan, tawasin mo na, ha? O, ang dapat gamitin mo, Dr. M's Tawas. O, bili na sa lahat ng mga suki mong drugstore at definitely meron ho kayong mabibili dyan. Sa puntong ito, ako po'y magbabasa ng text, mga kababayan, mula po kay 5352. Sabi niya, tanong ko sana kung pwede akong magkape ng Dr. M's 36 kahit may acid reflux ako. Mahilig po talaga ako sa kape. Orlando ng Tabaco Albay. Alam mo ninyo, sa lahat ng mga may ulcer, ipinapayo ho talagang huwag hong magkape. Pero ang problema, mahilig kang magkape. Parang kape is life, di ba? Pero alam nyo, ang Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix, herbal po kasi yan. At ito ho'y nagtataglay ng Ashitaba Extract. Na ayon ho sa pag-aaral, ang Ashitaba, malaki ho ang maitutulong ho nito para maiwasan ho ang pagkakaroon ng acid reflux at stomach ulcer. Ayan. Ang isa pa hong dahilan kung bakit nagkaka-ulcer, nagkaka-acid reflux, mga kababayan, isa ho yung sobrang pag-inom ng alak at yung pong paninigarilyo. So kung kaya ho ninyong iwasan ng mga yan, iwasan nyo na, ano? Para hindi na ho kayo mamroblema niyan at saka dapat ang kinakape mo na ay Dr. M's 36 in 1 Coffee dahil yung taglay nito, yung Ashitaba na nakakatulong upang sa ganon, maiwasan ho yung tinatawag na acid reflux. Ayan. O, tiga Tabaco City, oy, lahat ho ng butika dyan, especially Princess Twinnie Pharmacy, mabibili yung pong atin pong Dr. M's 36 in 1 Herbal Coffee Mix.
Bueno, wala ng oras. Magpapaalam na ho ang inyong kaibigan Jay Dizon. Nag-iwan sa magandang umaga sa ating lahat. Ay kapeng masarap na healthy pa, ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Nagtataglay ng bisat galing ng horsetail extract, pampaganda ng buhok, green tea, pampababa ng blood pressure, ashitaba for good digestion, turmeric at iba pa, sugar-free, stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, dapat Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong